Pagdaman ba? Pagda. May screen mo, kaunta. Pagda, Christian. Ate Christian. Kaunta. Yes, sir. Panyaga kami di ka sa inasal. Pagkulang tapos sopa ng baka kamatan. So, nagulagaw na kaya kita nag-init, no? Nay. Yes. So, ngayon naman. Karen, order na rin si Mrs. Maton na rin. Yes. Gata. Kaya nga pang yakit nga po na yes. Tapos na bahal yung mga kamatol. Ako pa lang ba? Naloon na yung bilis na ito. Nagabili sa mga nalo. Yes. May ice cream may sabungagin ko. Naroon ako. Unang ino. Ha? Buang mo ice cream. Kamuli. Walang bilisan. Yes. Ito yun ang tatang kao mga kamatan. Pag-iali nga po, enjoy. Yes! Sabi ka, enjoy ka. Kamatanos. At kung naman kami dising naman nga ice cream. Yes, pagdalay. Mga kamaton. Kaya ko yun po. Kau may ice cream ka? Sa tao, sa tao. Sa tao sila. Sa tao sa mga kamaton. Yes, so tani ka maton sing ice cream. Pabugnaw-bugnaw tani ka maton. Tani ka maton sing inside. Yes. Yes. Kumula ka rin. Magano ka. Okay lang po. Pero ang kanuan mo? Ako nagdapal nila. Yes. Pagkubnaw-bugnaw talaga yung yes. Dalawa na tapos ang business na ito. Anong bawa na kami sa gutom niya. Dudua. Dudua. Dulang kawan ka na sing grabe na baka kagulundag sa mga gilta mo. Hello guys, napupad. Ako ni na. Ano na yun ako? Nagugla ko sing ice cream. Grabe nga pansing bagyong nga gito. Dawat grabe. Bilogi yasing lilo na baka kamaton. Staff operation ng Night of Glory kaya kamaton. Staff operation kami. So, ano eh? Pagulang na tapos ako baka kang inulan. Umupa dito. Ulan kamaton. Ano eh? Nagagaw-lagaw kami na kamaton. Sabi sa mga yasal. Yes. Hari na. Ay na, shout out na. Shout out na. Kuya mo. Kuya mo to. Kuya mo, miss eh. Kaon sa luwalo. Babugnaw-bugnaw si Matong. Sa mga inasal, halo-halo. Tapos na ang bagyo. Pag-adlaw nga. Kuntak si Kulan. Sa obra. Sa operasyon na naman sa pagkakas.
kami pumahod sa mga inasalo. Di halo-halo pa. Utang man yan. Mga inasalutan. Saturday ka naman kastingan. Mga inasalutan. Ba, grabe. Bibili ng si Mikaya. Kailangan ko ng bilid eh. Bilhin. Bilhin sa kuno kay kami bayad.